Yeah. Are we talking about losing control? Ayun po, 3 beses natin magja-jogging at kasama pa rin natin ang airborne acting. So, iinumin natin bago tayo mag-umpisa ng exercise. Gusto nyo lagi kayo uminom ng airborne acting para laging active ang inyong katawan yung mag-exercise kayo. So, napakamura lang ng airborne acting, 17 pesos lang ang isa. Bibili tayo sa Mercury Drugs or saan mang drugstore ay meron ito. Okay, by the way. Yo! Jogging na. Oh, you tell me stories, you tuck me in, and the second you leave, I call you right back to check for monsters in my sheets. Yeah, high school was hard, you'd fight with my mom, I'd fall asleep to the screaming, sound machine always speaking, left emotional scars. Tara, let's inumin na natin ang ating airborne acting para ganahan tayo sa exercise natin ngayong hapon. Kaya kasama natin ang summit. Exercise na tayo together with airborne acting. Ayun, kahit nandito tayo sa bahay ay nag-exercise pa rin tayo. Tuloy pa rin ang ating pag-exercise dahil nga lagi tayong umiinom ng airborne active. So, umpisa na natin ng exercise. Yung vitamin D3 ng araw ay na-absorb ng ating katawan. So, napakaganda ng araw sa katawan. Parang ating bilisan. But now I'm 21. It's all of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At 21 feels like I'm 50s. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At 21. Oh.
Nandito naman tayo at magja-jogging tayo with airborne active. Ayan. Kailangan natin to sa katawan para bago tayo mag-jogging, active na active ang ating katawan. Alam niyo naman ang airborne active ay talagang super active sa ating pag-exercise. At alam niyo naman ang exercise ay napakaganda sa ating katawan. Malaki ang benefits na naibibigay ng pag-exercise. Kaya naman, umpisa na natin ang ating exercise with airborne active. Siyempre kasama natin ang summit. Saan ba yung summit ko? Ayan. Ayan yung summit ko. Bubuksan muna natin ang ating summit. Nabasa. Aray ko. Ayan ang ating summit. Wow! Tara, let's inumin na natin ang ating airborne active. Para ganaan tayo sa exercise natin ngayong hapon. Buti na lang ay may araw pa. Ayan, kasama natin ang summit. Siyempre, hindi mawawala ang summit sa ating pag-jogging. So, bahala na kung anong exercise ang magagawa natin ngayon dahil gabi na. Hinahabol natin yung liwanag para makapag-video tayo na maayos. So, tara, let's exercise na tayo together with airborne active. Wow! Sola, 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 sola. I see you dancing, I'm like hola, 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 hola. See you move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that hola, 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 hola. My drum popping, popping, sola, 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 sola. Your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a drop poppin', poppin', sola, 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 sola. Hey! Sola, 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 sola. Sola, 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 sola. Sola, sola, sola. Wala na tayong makitang ganda video.
pangit mag-video ng gabi. So, ayun, ang ating kasama ay Airborne Active. Ayan, active pa rin tayo dahil ganado ang ating vitamins, multivitamins, Airborne. So, napakalakas sa katawan. Kaya naman, kahit mga 2 oras hanggang 3 oras kayo mag-jogging or kahit anong exercise ay magagawa mo together with Airborne Active. At syempre hindi mawawala ang Summit Natural Drinking Water. Don't forget to subscribe. Hype na Barbero. Thank you so much for watching. Wow, chup chup. I love you, Bye-bye. baby. Mwah, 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 mwah. Mega love shout out sa Honda RS 150 at syempre sa ating helmet Spider. Ayan, dalawa ang ating Spider. Mega love shout out sa Spider na ating helmet. Syempre pera, hindi ka makakabili pag walang pera. Wow. Ayan, mega love shout out. Let's go out